Welcome back again today with Look TV mga kapalis, no? So nandun po yung isa natin na flyer, no? Yung natitirang isa pinakawalan natin mga kapalis, no? So para maging batcher po dito, batcher na po dito sa ating look, no? So medyo madumi ang ating camera, ayusin natin ito kapatid, no? So ayusin natin lang saglit. So, medyo mahangin po dito sa paligid namin ngayon mga kapatids. Mahangin po, no? So inopen ko po yung nila, yung lock nila ngayon mga kapalis, no? So ang update natin is paano magbigay, gaano kadami ang ibibigay na pagkain sa mga kalapati palagi, no? So gagawin po natin yun, no? So tuturo ko po paano kadami po yung ginagawa natin na pagbigay ng pagkain ng kalapati, no? So magbibigay rin tayo ng ng apple cider para iwas sakit mga kalapatis, no? So tara, punta tayo doon sa mga stock bird natin mga kalapis, no? So doon yung isa natin, no? So naayos na rin natin yan mga kalapis, no? Kahapon, no? So nilagay na natin yung una nating cage dyan, no? So nandito na rin yung mga kagamitan natin, kagaya ng clip ring, tas yung ring natin, no? Ito yung patukan natin mga kalapis. So punta tayo dito mga kalapis. So may itlog mga kalapatids. So kaninong itlog kaya ito mga kalapatids, no? So may itlog na naman mga kalapatids, no? Pero di ko alam kung kanino. Alangan kaya din naman, no? So tingnan natin, check natin ba't nakaupo si White. Kuha tayo ng check natin ba't nakaupo siya, no? So palisin natin. So wala naman, no mga kalapis, no? Makikita nyo naman, no? Wala naman, no? So siguro yung pang dalawa niyang ay yung second niyang itlog mga kalapis, no? So check natin yung itlog, check natin yung dito, no? So papakain na rin tayo, no mga kalapis, no? Kasi anong oras na, no? Para mamaya po hindi na tayo magpakain mga kapatid, no? Ito yung mga new young bird natin, no? 2020, no? Ano? So check natin, kunin natin mga kapatid. So check natin ulit. So may basag po siya mga kapatid, no? So napapansin nyo may basag, you know? Ito may basag mga kalapis, no? So hindi po pwede itong egg na to. So tas manipis po yung shell nya mga kalapis, no? Napapansin nyo manipis po yung shell nya. So ang gagawin po natin, baka itapon na lang natin, no? So yung isa kasi nandun na, pinapalimlim natin kung mabubuhay mga kalapis, no? So itabi na lang natin to mga kalapis, no? So tara, turuan na natin kung paano turuan na natin kung paano magbigay ng. So tabi lang natin dito ang kabalis, no? So tatapon din natin yan, hindi natin papalimlim. So nandito na po ating vinegar, no? Apple cider, no? So nandito na rin yung patoka natin, no? So kukunti lang po, no? Ito mga kapalis, no? So nandito na rin yung kutsara natin mga kapatis, no? So kapag 3 times a day po kayo nagpapakain ng kalapati nyo, ang ibibigay lang po natin is isang kutsara per ibon po, no? So buksan natin mga kapatis, no? So hindi ko mabuksan, so saglit mga kapatis, no? So, buksan natin. So yan, no? So wala po, hindi pa po kasi dumadating no, pang kapit niya. So ang binibigyan po natin is 9 na ibon doon sa kabila, no?
yung isa dyan. Kasi yung mga stopper natin, no? So bali 11 na 11 bali 15 na kutsara, no, per ibon, no. Well, 15 po yung ating stock ay yung kalapati na walang asawa, no. Ano, ito 3 yung nahulog mga kapis, no. So sayang. So ito, no. So pagkatapos natin lalagyan po natin ng upper side mga kapis, no. So kapag 3 times a day po talaga, no, ang pagpapakain nyo, dapat ganito lang po na kadami, no. Huwag sobra-sobra mga kapatis, dahil abubusog na rin naman sila dito, no. So flyer at breeder po to, no. Pinagalo na lang natin mga kapis, no. So nagbibigay rin tayo ng ng GMP3, no, mga kapatis, no. Dahil gawa na rin na may inakay na rin sila, no, mga kapatis, no, yung mga breeder natin, no. So ito, no. So lalagyan po natin ng apple cider para iwas sakit sa mga kalapati natin, no. So hihalo lang natin, no, mga kapatis, no. So iwas sakit sa mga ating kalapati. Pero kapag binigay po natin to is po sila, no, mga kapatis, no. Alinlangan sila dahil may amoy nila to. Hindi nila gusto yung amoy, no, mga kapatis, no. So parang hindi nila gusto to. Mamaya tingnan natin mga kalapatis, no. So nahalo na natin, no, mga kapatis, no. So kunti lang po kung kunti lang po yung nabigay natin na patoka, kunti lang din yung ilagay natin na apple cider dahil bawal din na sobrang, mga kapatis, no. So lagyan na natin, mga kapatis, no. Dito lalagyan na rin tayo. So amoy nila yan hanggang mamaya. So kunti lang muna. Kasi mahirap na kapag nasobrahan, no. So bigyan natin din yung andito, yung nag-iisa natin stock bird. So dahan-dahan lang, baka makawala. So kutsarahin na lang natin, mga kapatis, no. So bigyan lang natin siya ng isang takal or dagdagan na lang natin isa pa. Ano, so kakain na yun, mga kapatis, no. So mag-aalinlangan siya dahil may amoy na, no. So dito din, no, bigyan na natin. So dagdagan ko natin nandito. So ubos, mga kapatis, no. So ipagpag na lang natin. So yun, no, nag-aalinlangan sila, mga kapatis, no, sa pagkain, no. So naninibago sila, mga kalapatis, no. Ano, so nakaupo pa po si white. So hindi alis din yan, mga kapis, dahil hindi din natin, wala rin siyang nililimliman, no. So pabaya lang natin siya niyan, no. So
So inumpisa na nila ng mga kalapati natin mga kapalis to. So mapapansin nyo, buo-buo po yung kainan nila, no. So sa tamang kondisyon po yung mga kalapati natin mga kapalis, no. Yun, no. So mapapansin nyo, no. So yan po yung ating pagpakain ng kalapati, no. So isang kutsara ng takal ng tinidor lang, no, sa bawat isang kalapati kapag 3 times a day po kayong nagpapakain, no, mga kapalis. Kapag hindi naman 3 times a day, pwede nyo naman dagdagan mga kapalis, no. So sabay-sabay silang kumakain. So apple cider kaya red sauce po yung nilagay natin minsan mga kapalis, no. So maganda yan para sa ating mga kalapati pang condition mga kapalis, no. So hanggang dito lang po ating video mga kapalis. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video, no. I-share mo na to sa ating sa mga kalapatis natin sa Facebook, no, sa group. Lalo na sa group, no. I-share mo na to para mas maraming makapanood at paano magano ng apple cider na sa patukan ng mga kapatid, no. So nandito lang mga kapatid. Peace.